feeling ko yun lang yung gamit namin. Pero ang dami pa pala. Ang dami pala namin gamit. Hello everyone! Welcome back to another vlog! Ayan, na-miss ko mag-vlog. Ang tagal ko nang hindi nag-vlog. But anyway, update guys is we are moving and mag-i-empake ako. Ilang days na sobrang gulo ng bahay namin. Kasi we are already starting to pack. Yung mga ibang gamit ni Mac na from Sioux Falls nandito. Yung ibang gamit namin na galing dito, nasa Sioux Falls. So, medyo magulong bahay. Hindi siya medyo, magulo siya. Wala na kaming sofa. Nabenta ko na yung sofa ko. Wala na kaming dining table. Dining chairs. Nabenta ko na yung dining chairs namin. Yun na lang dining table namin. Dadalhin namin, papalitan na lang namin siya ng upuan. Tapos yung mga beds namin. Parang feeling ko yun lang yung gamit namin. Pero ang dami pa pala. Ang dami pala namin gamit. Kaya magbabawas na kami. Downsize talaga kami ngayon. Kasi way smaller yung apartment namin na nakuha namin. Ito kasing apartment namin, we call it apartment, pero this is a townhouse talaga siya. So, nasa taas yung mga rooms. Dito sa baba yung salas and kitchen. Tapos may basement pa kami. So, we have a lot of space. Lalo na yung mga gamit namin na hindi naman namin laging ginagamit. Nasa basement siya. Like yung mga pressure washer, mga pang-camping, ganun. Mga pang-camping namin, nalipat ko na, nasa Sioux Falls na. Wala na kayong makikita na empty apartment tour. Tutur ko na lang kayo, papakita ko na lang yung layout siguro ng apartment namin. Pero yun. Yun na. Kasi hindi na kami nagtingin ng ibang apartment. Kung ano na yung nakita ko nung, malapit lang kasi siya sa apartment ni Mac. Nung nakita ko ng madaling araw, nag-message sila sa akin. Tapos, that day din, binisit na namin. And then, parang, after a few days, tsaka kami talaga na-finalize. Which is, sa tagal naming nag-finalize, tumaas na yung rent namin. Kasi everyday siya na tumataas yung rent. So, yun. Yun yung life in the city. Hindi siya kagaya dito na, kung ano naka-maintain lang siya unless walang kukuha na iba. Doon, everyday, nag-iiba-iba yung price. May mga binili pala ako ng mga packing stuff. I'm gonna show it to you. So, this one, ito siya guys, kasi yung mga mattress namin, ay binili namin sila na naka-box. So, ngayon for an easy transportation, bumili ako ng vacuum bag. Ito yung ginamit, ganito yung ginamit na naman namin dati nung nag-move kami. Kung makikita nyo yung vlog namin na nag-move kami. So, bumili ako ng para sa king and para sa queen. Yung queen size, binigay ko kay Mac kasi nadalhin niya dito yung full size na bed, tapos nadalhin namin yung queen size doon na bed, tsaka yung king size na bed. So, I also got this one. This is a stretch film. Para siyang yung cling wrap, ganun. Pero pang move talaga siya para pang wrap namin sa mga, like yung recliner, kasi hindi na namin siya iba-box. As much as I can. Ibebenta ko na talaga yung iba. Kung hindi mabebenta, itatapon namin next week. So, yung changing area doon ni Mishi, tapon na yon next week. Tapos pa bang mga tatapon namin yung mga table, side table dito sa salas, coffee table, ganun. Ay, madami. So yun guys, kung hindi talaga siya mabenta, tapon na, or idodonate na kaya namin, I don't know yet. Baka ma-donate namin siya sa Goodwill. Kasi madami na ako na-donate sa Goodwill last year. Nung buntis ako, diba, nag-clean up na ako. So yeah, let's start packing na. Uunahin ko is the kitchen. Yung mga baking stuff ko. Yung mga baking stuff ko. Tsaka, madami. Basta, start na natin.
Na-box ko na yung mga nandun sa kitchen. 2 box lang pala, isang small, isang medium. Yung iba doon sa mga pans and pots, tatapon or i-donate. Tapos yung mga plato, i-wash ko lang yung iba, yung mga kakaparehas para madala na lahat doon. Then, ang iiwan lang na plato dito is yung mga i-donate lang din eventually. So, now I'm gonna box the appliances para mas easier ang transportation. Yeah, we kept the boxes kasi alam namin na mag-move. Yung mga speakers namin, siguro papak ko na tonight. Pinapabenta na ni Mac halos lahat ng gamit namin. Tsaka, or itapon na yung iba kasi parang mag-move lang din kami eventually. But we'll see. Mahaba pa naman ang panahon. Madaming mangyayari in a year. Daming gamit. This is what I don't like sa madaming gamit. That's why I don't like buying decorations na ang purpose nila is just to become a decoration. You know what I mean? I want a decoration na may purpose. Like the lamp, ganon. May purpose yan kasi magpapailaw, ganon. Pero yung mga paganda lang, parang ayoko nang bumili. Actually, wala naman ako masyado. Just the wall decors that we got from Canada, which is, hindi naman siya clutter tingnan, pero stress ako. Nahanap ko ngayon na box is yung box ng yung gift sa akin ni Mac yun dati eh. Hindi ko alam saan ko pa nilagay yung box nun. Yung crockpot. Yun pa man din, kailangan talaga yung nakabox sana kasi yun yung heavy and ceramic kasi yung pot niya. So, kailangan talaga yun mabalik sana sa box. So, na-stress ako. Okay, let's take this one at a time para hindi ako ma-overwhelm. I don't want that feeling na na-overwhelm. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by, doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slowly, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole? Wait, hold on. We together, take me back where I've been. I want it all. I had a feeling that the feeling was all gone. Wait, hold on. Put me together, take me back where I've been. I want it all. I had a feeling that the feeling is all gone. If I could take you back to my youth, show you what I wish I knew. My will is strong enough, the place to leave. In a moment I hung desperate. The other ring on my wrist is gold, better with the light of gold. When I return from my spinning ball, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all. I'm already tired. Natulog na si Mac. Ako, hindi pa. 12:30 pa lang. Nag-aayos din siya sa Supals ngayon. Kasi, ano talaga, yung schedule talaga namin na magiging okay lang na mag-move kami is on Thursday. Yung ibang gamit, iiwan ko dito, then I'll try to sell. Pero kung hindi siya ma-sell, itatapon or ito-donate. Good na ako, sis. Dami kong kakainin. Break time na kasi sa ospital nito. Ngayon pa empake ko, tapos naglilinis na rin ako. I was watching Hello, Love, Goodbye a while ago kasi pakita siya sa YouTube. Automatic lang naman. Nag-play na siya agad-agad. Dahil ata may Hello, Love again. Kaya siguro nagpapakita. Anyway, I'm just gonna eat and then continue with the packing. Nabox ko na rin yung pang video okay namin. Babox ko pa tong speaker. Oh my God. Anong oras na? Mag-aalas 3 na ng madaling araw, guys.
Oh, may sahod na ako! Bumalik na kasi ako sa work. So, may sahod na. So, sa palang tip ko pala sa mga mag-move ay, kuha kayo ng rubber bands para hindi tape yung pangtali nyo doon sa mga pwedeng itali. Kasi yung tape nakakasira siya ng paint. Parang nung speaker namin, tinape yun dati ni Mac nung nag-move kami. Ayun, natanggal yung coating niya nung binaklas. Yan, ganyan lang. Ito yung para sa bathroom namin, yung organizer dun sa likod ng toilet. Kasi may half bath kami dito. Hindi ko alam kung magagamit ba namin ito kasi dalawa yung full bath namin doon. Tapos may mga ano na siya, drawers. So, hindi ko alam actually kung magagamit namin ito. Pero, dalhin ko na lang para if hindi magamit sa bathroom, ilagay ko siya sa laundry area. So, sa kusina namin, ang mga natinahan na lang ay yung mga, ang dami kasi naming plato tsaka mga cups. Dodonate ko na lang yun sa Goodwill. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I have a feeling that feeling is all gone. So, time check, it's already 5:20 a.m. and kailangan ko nang matulog para makagising ako later ulit para ituloy yung pagpapak. Actually, medyo okay na. Yung mga damit ko, hindi ko pa siya ipapak kasi I'm gonna stay here pa naman ng 2 more months. I mean, ako siguro kasi parang I'm just gonna stay here for work lang naman. So, parang magbibiyahe lang ako ng back and forth na lang. So, may time pa ako to pack my clothes. I'm gonna go downstairs. Titingnan ko kung ano yung mga pwede nang dalhin namin. I think I'm gonna pack yung pack and play ni Mishi. Tapos, yung ref pa pala sa taas. Kaso kasi pag nilinis ko na yung ref sa taas, ang ko lalagay yung mga breast milk ko. May mga breast milk pa kasi ako dun, guys. Pagod na ako. Pagod na din si Mac dun sa supports. Pagod na kami. Ayaw na mag-move. Kaya sabi ko sa kanya, hindi na talaga kami bibili ng hindi na talaga kami bibili. Downsize talaga kami, mega downsize talaga. Kasi, ito kasing apartment na to, malaki kasi siya. Kaya napadami kami ng gamit. Unti-unti pa din na magda-downsize. Kasi lalo na yung mga gamit ni Mishi, dami niyang gamit. Daming mga gifts kasi. Tawa nga si Mac. May bike na siya, hindi pa nga siya nakakalakad. May nag-gift na din kasi nung yung parang pang toddler na bike. Tapos may walker na din siya. Andun di pa nabubuksan yung mga yun. Alam niyo yung pinakaayaw ko talaga na i-move? Yung mga maliliit na bagay na wala siyang pupuntahan. Alam mo yung, kunyari parang mga ballpen, yung mga maliliit na mga bagay-bagay. It takes time to organize those. And then, hindi ko alam kung i-dispose ko ba siya or should I keep them. Yung mga, baka magamit ko pa to. Ay, nako. Yung mga ganun. I feel bad kasi kung sa Pilipinas lang to talaga, ang daming pwedeng pagbigyan sana ng mga gamit. As in guys, yung mga gamit namin, tatapon lang namin. Sir Mac. Shopping pa more! So yun lang guys. Thank you so much everyone for watching. I hope you enjoyed watching this video and I hope you learned something today. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, especially on my Instagram, I'm more active on that platform. Follow me there with the name Joy of Mia and I'll talk to you guys on my next one. Bye!